Pangasinan nakapagtala po ng pinakamataas na inflation rate sa Ilocos Region. Para sa detalye kasama natin, Idol Arnon Navelgas. 104.7 IFM. Report! Naitala ng Pangasinan ang pinakamataas na inflation rate sa Ilocos Region Setyembre ngayong taon na umabot sa 3.8% batay sa ulat ng Philippine Statistics Authority. Sa kabuuan, umalo sa 2.7% ang inflation rate ng rehiyon, mas mataas kaysa 2.4 noong Agosto at 0.6 noong Setyembre ng nakaraang taon. Ayon sa PSA, pagtaas sa presyo ng pagkain, non-alcoholic beverages at transportasyon ang pangunahing dahilan ng pagbilis ng inflation. Tumaas ang presyo ng mga gulay at isda habang bumaba naman ang presyo ng bigas at asukal. Ang mga sektor ng pagkain, restaurants at accommodation services at housing and utilities ang may pinakamalaking ambag sa kabuuang inflation ng rehiyon. Tuloy namang binabantayan ng mga otoridad ang galaw ng presyo ng mga bilihin upang mapagaan ang epekto ng inflation sa mga mamamayan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.